30% off sale. Ano pa po yung mga natira? Nandito pa rin. Yung Coca-Cola hindi pa nabili. Kunin nyo na yan bukas, 30% off. Magiging nasa 800 na lang po yan. Vans na to, yung 1.2, magiging nasa 800 na lang din po. Actually karamihan po dyan nasa 800 pababa na lang pag nagta 30% off sale tayo. Halimbawa, yung Vans na ito, ang ganda nito. May mga pato pa na Vans. Meron pa rin tayong Yeezy dito, 1.1, so nasa 800 na lang din yan. Pati tong Vans na to. Meron tayo ditong courtside na Jordan, 950 lang po ito kasi maliit lang po yan eh. Maliit lang po kasi yan, 6.5 lang. So 950 siguro, nasa 600 na lang yan. Maganda rin yung pang resale. Sana makakuha lang kayo ng buyer na same size na 6.5 para sumakto sa kanya. Yung off-white natin 1.3. Yan, yung Onitsuka nandito pa rin, 950, nasa 600 plus na lang. Karamihan po kasi sa mga nabenta natin yung mga mga Dunks tapos J1 na low, ng mga Travis Scott, yung mga nandyan naubos ka agad. Mga ilan po ni-refill namin dyan para yun, makapili pa rin kayo kahit naka 30% off sale kami. Ayan, may dalawang McQueen dyan sa taas. Ito, tingnan natin kung magkano. O 1.1, nasa 800 na lang. Ito 1.250, napakagandang Adidas Forum. Yung solid ang ilalim niya, no? Nandito pa rin tong Adidas na pang basketball na to, 7 lang kasi yata, maliit eh. Yan, ito yung Converse na blue, 1.2, nandyan pa rin, 800 pesos na lang yan. So karamihan po dyan lahat 800 pesos na lang. Kahit po yung mga pambabae natin, actually mas mababa pa. So halimbawa, itong Superstar na to 550, siguro nasa na lang, 300 plus. Naka Superstar ka na. Kaso mga maliliit lang ang size niyan, 6 lang po. Dito po sa bag, na lang, 50% off po kami dito sa bags. Bukas na yan. So yung mga lahat po ng bag, 50% off kung magkano man yung presyong nandyan sa kanya. Actually karamihan po dyan 199. So magiging 99 pesos na lang po dyan. Pumili kayo, yun o, yung mapapala nyo sa 99 pesos. So yung mga anak po kayo na papasok o yung mga pantrabaho lang, yung mga hindi dapat kagandahan masyadong bag, 99 pesos lang. Ganito na po yung mga bag na makukuha nyo. Bukas lang po yan hanggang Friday. So 50% off tayo sa bag, 30% off naman tayo sa mga sapatos. Kahit din po dito sa loob, mga pambabae, Vans, Converse, running shoes, basketball, 30% off pa rin po. Yan, pumili na lang po kayo dyan kung may mapusuan kayo. So, ayan, nandito po sa second row, marami pa rin okay. Kaya, ayan, live po kami bukas, alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. So, abangan niya kung ano po yung arrangement nito. Yan na po yung arrangement ng aming ila-live bukas. Unless mabawasan yan, dadagdagan naman yun siyempre para puno ulit. Marami pa rin kayong pagpipilian online. So, yun, kita-kits po bukas dito sa store at sa live namin. Maraming salamat sa panonood.